Good morning, guys. So, happy Saturday. happy Saturday. So, guys, magluluto tayo ngayon ng chicken curry. Pero yung chicken curry ay chicken curry ng Malaysia. So, guys, ito yung ating mga ingredients. So, guys, first, of course, ang ating chicken. Itong chicken na to, kinatay ko siya kagabi para ngayon hindi na siya masyadong matrabaho. At ang ating sugar, tamarin paste, salt, garlic, and onion. Inano ko sila, guys, dinikdik. At syempre ang ating potato, tomato, turmeric powder, chilli powder, curry powder, and santan. So guys, itong mga ito yan, yung mga nasa container na yan. Ay ang kinuha natin, itong mga to, dito ko na lang sila titingnan, guys. Ayan, kasi may pangalan siya. Ang bunga lawang, jintan manis, jintan putih, buwa pelaga, bunga, chengkeh. So guys, itong mga ito, ayan yan. Tapos syempre itong kaskas, ayan ang ating kaskas. Hindi ko pala nalagay dito yung ano niya, yung container niya, nalimutan ko. Ayan, kaskas. So guys, ayan, magluluto tayo. Samahan niyo ako magluto. Request yan ng aking darling. Uuwi siya ng maaga para kumain ng ating chicken curry. So guys, ayan, magluluto na tayo. Lulutuin ko pala siya, guys, ay sa pressure cooker. Pero aanhin muna natin siya, ipa-fried muna natin siya. At titimplahan natin siya bago natin ilagay ng pressure cooker para dire-diretso. Cinnamon, ayan yan, cinnamon stick. Ayan yan siya, guys. So mag-i-start tayo. Ang ating unang gagawin muna ay pagsasamahin natin yung curry powder, chili powder, turmeric powder. Lalagyan natin siya ng water. Ayan, water. Lagyan natin siya ng water. So, ayan, mag-i-start na tayong mag-fry ng ating mga bawang merah at ng ating mga ingredients. Lagyan natin ng oil. Ayan. Kaya ang ating unang gagawin, syempre ipa-fry natin yung ating garlic at bawang merah and garlic, guys. So after nito, guys, ang ilalagay natin na natin itong mga ito. Sama-sama na siya, guys, na ilalagay natin, pero yung chili ay ihiwalay ko muna. Dalabas kasi, guys, yung amoy niya dito kapag ipinaried natin. So isama-sama natin yan, ganun. Curry powder and chili powder and turmeric powder. Ayan, ilalagay natin siya dyan para maluto siya. So, mamaya itong pinaglagyan ay ilalagyan ng water. So, ganito lang siya, guys. Atin lang din siya lulutuin bago natin ilagay yung ating chicken. So guys, ayan, pwede na natin ilagay yung ating chicken. Ayan ang ating chicken. Natakot akong mapasok. So ayan. So guys, ilalagay ko yung chili at ang ating tomato. So after nito, pwede na natin siya lagyan ng tubig. So ayan. Bango, guys.
guys, lalagyan na natin siya ng water. Lalagdagan ko pa siya guys ng konting water. May chili powder yan guys. Kaya ganun ang kulay. Chili powder. Tapos nalagyan ko pa ng chili. Ano guys, super spicy. Saka ko guys ilalagay yung ating tamarin paste. Ayan. Titimplahan ko na siya guys bago natin ilagay sa pressure cooker. So lalagay na natin ang salt. Saka ang ating sugar. Lalagyan ko siya guys ng kaunting santan. Lalasahan ko muna guys bago ko siya ilagay sa pressure cooker para masarap siya. Masarap ang ating finished product. Kulang pa siya sa salt. So guys, ayan, lalagyan natin siya ng coconut o gata santan ba dito. Kunti lang. Pressure cooker. So guys, ito ililipat ko na po siya sa pressure cooker. Gamit ako na. Ayan. Takot ako guys, mainit. Mainit siya. So ito siya guys. Natin sa pressure cooker. Pero guys, ilalagay ko yung potato now. Ilagay natin yung potato. Ayan, para lalampot na siya ng pusa. So, ayan siya guys. Guys, ayan na siya. Isasalang na natin sa natimplahan ko na siya ng kanyang mga ingredients. So, ipi-pressure cooker na natin siya para ready to eat na mamaya. So, wait guys. So, guys, ayan, luto na siya. Buksan na natin. Ayan guys, kumukulo-kulo pa. Ayan. See? See guys, ang sarap-sarap niyan. Ayan guys, kumukulo-kulo pa. Yes, ayan. Maglalagay tayo dito. Wait guys, taas-taas natin ang kamay. Ayan siya guys. Guys, ang ating curry, ang ating ayam kampong curry. Guys, ito na po ang ating finished product guys. Ayan na ang ating chicken curry na Malaysia. So guys, ito ay native na chicken. Ayan siya guys. Yung lahat po ng ingredients nito ay ilalagay ko sa aking description box. I-check nyo lang din po siya.
Please guys, kung nagustuhan nyo po ang bidyong ito, comment down below, like and share na rin po. Maraming salamat po sa panonood nyo ng aking YouTube channel, and thank you for watching guys. Peace.